Adlaw kaninyo dulog day. Sa tinuod lang, maulaw ko magpadaog suwat. Dinisin yung programang itago na lang ko sa pangalang Ruth. Ako tinawag pangan Baby Ruth. You can call me baby. This is crazy. Here's my number. Call me baby. Or pwede na rin na Ruth. 6 months na kong boyfriend si Francis. Ato nga sa tuig na pudmido landay. Apanibati ko kahagbong. Bati ko kaluya. I fall out of love. So lost without you. You were right. Believing you so long. Nawa akong gana kay Francis sa dihang na-meet na ako si Jethro. Ambot ay bugason mo tani si Jethro. Nag maskot. Kung naganahan ko niya ay arangan lagi siya, nalagi sila kwarta. Pero pagwapuhay. Ew. Ang sakit lang. Nari si girlfriend. Pero to sa abroad. Mailugin ang nara diri. Ang sa pakanang nasa layo. Dolanday, gusto lang ako ni i-share kaninyo kung sa akong gibati karon sa duha ka lalaki sa akong kinabuhi o dinhi nagsugod. Ang kapdot sa akong kinabuhi. Bibihan, hindi naman ka mo uban sa kuwam na nagsini. Kapalubaya juga nga ako, nakakay ko kwarta, anytime kung sa'yo gusto ni mo. Ako nang ginaghatak, ha? Bibihan, ka na nga, ginis minorya ko lain kayo nga kung lain kayo kong lawas. Nga, buat na, di na ko nasabtan, marunong kapas ano, isa ka sa akong simento. Sa? Ginis minorya ka, ha? Sa'yo na ka na. Tambalan na rin mo ginis minorya. Asa man, ha? Tambalan na rin mo ginis minorya ni mo. Ikaw pa. Iyo ko pag inaanak ko, ako'y tambal, ha? Ako mo tambal, anak! Balo na dyan sa kuha nga. Basta na yung mga bratian, ako mo tambal. Ako mo tambal, epektibo kayo. Kaya sa Tagum City, og Panabo, og sa
Basi na kapalo, kalimot ka. Ako si Dr. Epektibo. Epektibo kayo niya. Ito ba? Wala na tanang mga ipangbati, mga dysmenorrhea, mga sakit mo sa kidney, wala. Francis is my name. Doc Epektibo. Ay, ko ngayon na good bibihan, good. Ikaw ba? Ayaw mo gugana sa mukha, bi? Ikaw ba kasalig mo gugagod kay kurtahan ka, yung time ni mga guwan na. Wala ko na, hello na ni mong kwarta. Ay, wala na good bibihan. Ikaw po, Delibi. Wala ko na ito ng imong dysmenorrhea. Saon mo lang niyo. Kita ka? Wako lang po ka na. Kawa, Delibi! Sakit kayo kong ulo. Kabalo pa ka basta dysmenorrhea ng babae, init kay ulo, ha? Init kay ulo. Kawa na eh. Manusan mo tao ba? Ganun nga, inana naman mo tinagdan ako eh. Kunahan ni mo, kabalo pa kayo, batasan ni mo, di ko kasakay. Di ko kasakay ni mong lifestyle ni mo. Ay, hindi ka magkimadamay, alam mo. Eh, muli ako. Alam mo. Ay! Awa. Di ko kasakay mong lifestyle. Lakaw lagi ka dayo lagi. Eh! Bro, magsugod na to, bro. Pudong, kamarina. Asa naman tong beatbox? Nga dito bro, nabuslot ra ba to bro? Joy! Ay. Inaram dyan si Bam. Sakay mo sa stage, Joy! Dahil lang, Brad. Suga ni Ujuman nila diri, eh. Tukon ko ni Guayron, maglagot ko, ano. Sige, ano ba? Pinayang ko rin yung mic. Ay, Sige. Choy, huwag isa ka bakit. Lista sa kuha, may bala. Bigo na. Sige kayo, nakakala na. Okay na rin yung mic. Ano mo bro? Kaap na natin. Amigo, gina bro, tanawan ni tapos akong tingog bro. Tulo ka tuwing ka ni ba, huwag gininaulian. Asa mo itong kabalitadhana, Dre? Julio, Julia. Yan ang pudong, eh. Choy, suga daw, Choy. Sugod na kayo, kwanda yun. Nanay mga kwanda rin, mga chicks dire. Ha? Sige, mo. Ulam, taan, eh. Choy, kanta na Choy. Tanggal ba dito akong kanta? Siguro, dismiss na rin mong kwanda mo, Joy. Pagkura may kunaman ng set, Choy, ha? Apoy na kay Jay ba? Reklamo ka. Alili. Performer, reklamador, Joy! Sige. Grabe, Jay. Una-una mo, 700 din yung ngatag niya. 5 hours ko din. Therefore, ako kay Jay. Hindi nato dahil sa tagangang tape niya. Sabi rin, yung pa pwede ka kayong tingom. Dahil mata ni mong tape, ako, di ko ba? Hindi, wala ko na tagayin mong sa kabakit, Choy. Di ko na pakpakin ko, Choy, ba? Dala, Choy, ha? Kay marag, nakoy, kaila, Choy. Excuse, Uy, Hi, Jetro. Ruth, naman ka? Wala, tambay-tambay lang. Kapalubedyo ka sa kuha ba sa inani, board mo ko sa boarding house, good. Ako ba? Ano ba nagdi sa mga uyab, day? Wala, uyap. Saan na uyap, uy? Wala na uyap, uy. Labo na kay mi ato, GGB na ko karon eh. Ako ba? Ikaw. Okay naman mi sa mga uyab. Namin siya sa barin. Okay ba mo uyab? Okay ang gyapon. Ako na donggan nga, dili mo daw mo kay ka na nga magkasinabot si mong uyab, tinood na. Lagi?
May mo gud mga tinuhuan po. Gusto mo niya nga, kuhan, kaning right hand drive, magkuto siya. Gusto niya yung ipa-convert ko, kuhan, right hand drive. Maupod. Siya sa tadiri. Sige, unya pa man akong set. Sige. Waiter! Ay, sir. Ay, ma'am, may nga gabi. Nalimig ko, Sa pangalan yung Bardry. Third? Kwan? Kakak? Ma'am, ba di ginatawag ko kuhan? Tahor! Tahor! Among specialty dari bang taho. Takay may driyo ka ng isa ka plangga ng taho. Ha? Ma'am, daghana rin sago, gamay na. Naghana, unya taging hos kay wala pa man kutsara bas straw ra man na hos ani. Ay, automatic, ma'am. Ikaw, sir, daghana na itong landang o kuhan. Landang? Sumuli na lang nagkamuti o tangka, pabinignit na lang ta. Automatic, sir. Automatic. Sinsa na ka, kay karaan na kayo ito din ko. Bita ba bita na ako. Opening bar diri, nana na siya diri sa bar. Tinat man na sa uno niya pag man gikuha na sa diri. Oo, lagi. Bitaw uy ka na nga. Pwede ko ma-share og problema sa imo, ha? Uy, pwede kayo. Wa magugulay yung storya na rin Oh my tao. God, nag-share din sa kuha ba? Kanang... Okay lang ba? Ani mo eh, ganang kayo ni mo, bakit puti kayo ka ba? Get up ka? Hindi, kasad bo. Nabisid ko eh. Ibo lang ng kuhan, chlorine, pero... Salik ko daw. Laping. Pero nga lang, ang labo mo sa mong boyfriend. Like old na kay ko niya eh. Kanang lain mo ko jag lain mo jag batasan good. Di kay ko kasakay sa yung lifestyle. Mo ba? Ako gusto ka ng parang tani mo. Gusto. Wala. Saan mo type day? Wala ka na simple lang. Kada may para kabalo mo kanta, kabalo mo gitara. Nakoy, amigo engineer. Manto ka ba lang mo gitara? Ay, di ko ato. Di ko gusto lang kabalo mo gitara. Ba, Ang mga business-minded kayo ba? ano ba? Kabalo ka. Cruz. Alam, lagot ko sa nguyaw. Ano man? Napadalan ko niya sapatos sa nina niya. Gusto niya mo kusuton. Ay, lain yung kayo ng inaana. I don't like that. Ikaw daw, babe. Pugsun ka, bisag dili ka ganahan. Mabalugod siya nga size 11 akong tail. Pasulubon ko itong size 9. Sinangabuno lang akong tail. Mau na diha. Muna ikaw, ay ko pagod. Nya mo ni siya nga pag-exercise po para masakto na akong gihatag ni mo. So mo pagpagkamay tail daw, babe. Anong di na ko ganahan ng bayhana do? Sa gilang Jetro kay Atro, okay kayo na. Ay kabal pangitag at tanawa wa ka kabalo sa kilid-kilid na day nagagusto day nimo di ay di sa. Nagtakaan ko niya kanang touchscreen bitaw. Sige, gamito na ako. Bisag dili na ako magamit. Lain yung kayo ng inana, yun. Nya, padribon ko niya. Kaya naman ito siya sakyanan. Mo ba? Bisag wala ko yung lisensya. Padribon ko niya. I don't like. Malagot lang ngayon ba, bro? Salamat kay ha. Kaya naminaw ka sa kuha. Ay, okay ra. Ay, hello. Share naman siya sa Tagay. Sorry kayo na. Na-enjoy na nung kong storya si mga ba. Makatamad mo ka, oy. Ano man? Nakakalamig kayo mo standby. Hindi naman tayo naman trabaho. Siya na good pa. Siya na good niya. Gibutang sa kong tadhana ba? Unsa? Wala. Si shot. Unsa naman kayo? Baboy naman kayo ka? Wala kayo. Anak ka. Baboy ka? Ano man? Babuya ko, Bing. Layo ka lagi. Kailangan kang mga joker. Lidya na gani. Kailangan kong kailangan mo. Witness yung kailangan ko ng mga inana. Ano ito sino? Yung nawas biro yan. Panayag whiskey. Ay, pag-ana ba? Sama Ay, pag-ana. Di ba ka paana? Ay, lidya lang na. Lidya lang. Sige na. Sa pabi huwag ipaabot. Anak ka. Anak Anak ka, laikay ka ba? Lidya lang ko ikaw, boss. Kailangan medyo ba kung mga inana ng klase nga. I like you, legit kaayo ba? Ala, we?
Tayo pa bin, I'm falling for it. Joke lang eh. Ba? Oh, da. Ay, ko dito lang ang diyan. Da. Hi, Jetro. Oh, amin ako, Jet. amin ako si problema ni mo, imo kong ipaani, ubog manday ka. Ikaw ba? Wa pa ka nawasan sukod gabi eh. Wala, tiksi lang ngayon. Ang galing mo, very good. Basta yung Tipsy para sa mga nagbaha ng suka diri oh. Wala, eh. Pero ako kayo problema, pero mawala na ba yung naaka. Dali, sige. Saan naman yung bihana ni nga? Saan naman yung suloob oh? Man, sabi ako suot di ay, ha? Rose, babae ka. Kasi nakalimot ka, ayaw ko'y palabi sa mga gibati. Kung nga na good beer. Lain man ka, uy, Jetro. Kasi problema ni mo. Bang, ikaw ba? Ano di ba kamukuan sa kuangan? Kapala ba ka? Sabi ko ba? Pakisbi? Dili ko eh. Saan na bayanan niyo? Hindi na nabayanan niyo. Mugos. Ano ko eh? Isa ko ba? Ayaw. Ruth ba? Ayaw, anak ba kayo? Bayot ka? Dili, man. Pero respeto ko ni mo. Oo, respetuhin ko. Dili ko para sa nang bang laki nga. Respetuan na yun ang ingana. Dili ko naka-take advantage sa sitwasyon. Ikaw ba? Samang ka. Good bit. Ay, buy. May buy na kuhan tanggalan na yung kawat niya. Ikaw. Ay, tabuni ba kayo kusong kabon? Ay, lagi. Ay, sigara. Dari ba? Ikaw Ay, samang ka. Sigara. Eh, bakit nara ba kayo uyab na pugoy uyab? Ay, nga nalira kayo iya. Kung sa may naana, titamplat ha. Ay, lagi. Ruth, ay. Ikaw ba? Ay, makapalot na ina. Tila ni ma eh. Ikaw ba? Ay, lagi. Sumukay mo eh. Samang ka. Ayaw ba? Ayaw ba kayo? Dili lagi Bantay ko. mata ni mo, oy. Para makabayot, oy. Ay, ba kayo? Dili ko ready lagi. Sininoon ko. Ay ba? Pagpayo ba? Ubog lang ka. Ayaw ba? Ikaw ba? Ay ba? May pangkangan, di ba kabukisa ko? Ah. Ay, bawa kayo kagiling nun, no? Mag-isa lang ko. Okay na kayo ko. Ay, lagi ko. Ruth, Sige na ba? nakayo uyab ba? Napugoy uyab. Espituan na yun ang gudagot. Usaba ko di ka. Ikaw ba? Dagang Hindi kaya na taka na. diskusya ng mga anak ba? Hindi na taka na cold na kayo kung sa kong uyam. Ikaw. Basta madjug ka. Ikaw. Bisag nga to tong uyab. Gimahal ako to. Bisag kalkag itong naong. Ikaw, ay ko gusto istorya. Hindi ka pag ikagbulak-bulak istorya. Tara, balay. Ikaw. Ayaw po ako kamot. Dali ba? Ikaw sa mangka. Bayot lang yan siguro ka. Ayaw ba? Bayat! Hindi mo ka pakis? Pakis lang good, isa lang good. Mamugos mo niya. Ay, nanay. Mamugos mo. Ano man ka, ha? Ano man ka? Ayaw ko ka na naagod. Respeto taga ba? Ayaw pamugos ba? Sumayan na nila yun. Nakoy uyab, boy. Wala mo ka magklase mong uyab ka, ha? Ay, ko'y klaro. Ikaw may klaro sa mga uyab. Ang damay mong ka. Sabi na ko sa problema niya. Ina mo ito na ko'y. Hoy! Jitra! Bayot ka, Jitra? Ha? Hoy! Ano niyo? Bayot! Bayot na ka! Makalagot! Makalagot kulaki ang nakawa pa. Dahil lang. Siyo pa ni Pudong man niya eh. Hindi pa man ang usit. Ruth!
Basta. Bubog naman sa nibihana ni. Grabe Wala, ko tag sa... uy. Grabe sa gawin. Yung pag inaanap ba? Wala ka na hubog? Wala, uy. Dahil mong pantalon nun. Bubok na yung naong. Ba't ano naman nagsuka na? Ay, nabuk mo ko diya sa kanal. Nasyat ako. Sunod-sunod. Yan, nibihana. Ali ba? Pagda ako dali sa kwarto, B. Dali. Bigi, punasan dito. Gawa ni mo yun. Sige, ko ano. Sweet kayo ba? Kalumot-lumot naman yung malikod. Nagsinigda ko dito. Asa rin ka lagi? Diyan sa inyong loyong. Di ba naman sure katanan diya? Nagami na kay mga saging diya nga nangalata ka ng puluhan saging. Uy! Slide ko ba? Ay, pag ang gagi na gabi, ay banakon niya. Ikaw ba? Ikaw na kay Banakon. Ali ba? Ikaw ba? Ayo, Rod. Ano? Di man jug ka nga iblas mo kay kanako? Pakisagod, B? Ay, lagi. Wala wala kung gusto makis lang ko nimo. Sige Ay, na. lagi. Kung pagbigyan ka kausa, mugara ka. Ay, ko Mas may nang walay mitabo para... Ikaw ba? Ano? Good ko sa mangka, ha? Ay, lagi. Ano ka di kalaki? Laki ko, pero ang tunay na lalaki, kabalo mo respeto ang babae. Kung sa alis na tayo lagi ko. Balay ng ka. Sorry kayo, pero dili nga ng respeto kay hatag si Bukod mga... na kabi. Unsa man yun? Iko ba? Unsa man yun? Unsa man yun ka? Aluoy ka, ayaw, lagi. Ayaw ba? Inalit Ba? Ayaw ba? Tanang ko din mo. Ayaw, ito! Unsa man? Ha? Ayaw, iko! Dali, dali ba? Ayaw ko ba na Isa, na? di ko makalugnot. Ano, ilugnot ako kamata na. Di ka kakalugnot na. Ay, para na. Basa man yun ka. Buhay ko ba? Oh. Naku sa... Kinoko. Nitulo ang ilaway. Ibulay ang mama ni... Di taas sa bangkil. Buhay ko. Ayaw. Rod, buhay ko. Ayaw, Rod. Sama, ha? Pakis ka, dili. Pakis ka, dili. Kalugnot, praktikus ka na. Ano ni? Kaping si Mua. Si Mua. Dalanday. Ang tinuod, wala dyan ko'y gana kay Francis. Katong giingong si Doc epektibo. Di na siya epektibo sa kuha ba? Si Jetro. Si Jetro may epektibo sa kuha. Pero di mo ko niya ginapatulan. Tungod lagi kay... Tado siya girlfriend. Di ba sakit kaayo? Ako? Balibaran? Wala ba yung di bugason tohan na? Kalagot kayo. Malambot lang, eh. Para man ko babuang kay Jetro. Huwag mata ko lumaya ni tawhanan, eh. Nasayod ko nga di ko niyang patulan. Halos tanan gibuhat na ako dulanday para tagdon na ko ni Jetro. Pag di ko siya magpadala sa iyong gibati. Nasakitan man ko pero mas gimahal na ko sa siyang ginabuhat. Makaingon ko kaswerte na lang sa iyang girlfriend. Nato sa Bahrain. Ano sa baka ko makakitag lalaki susama ni Jetro nga mahalon pug ko og respeto pud ko. Di ba siguro daw ta may gugma sa iya ba? Total wala man may gibuhat daw tag eh. Di man pa siya magpahilabot.
sa lang ko kababae nga naghigugma sa usa ka lalaki. Salamat kayo. Jetro, salamat kay imo kong respeto. Ugunta mga kalalakihan sama kay Jetro nga mo respeto san. Dili kay respeto nga respetuan ka. Ang tudinhin na lang. Inyong suwat magtatampo. Ruth.